Good morning Tarlakeños, my name is Alvin Bautista of Explore Tarlac. So for today's video guys, pumunta tayo sa Gazebo View Park. So na-invite tayong pasyalan ng Gazebo View Park or yung formerly Paradise Ranch. So kung manggagaling kayo dito sa Bambano sa Tarlac City, yung pinakapalatandaan nyo is itong kanto ng grotto. So papasokan natin to. Yung pinaka-way niya is papunta siya ng Bella Montana, so sa Goshen. Yun yung papasokan natin. Kung galing naman kayo ng Pampanga out na Manila, so pwede kayong dumaan sa Clark. So i-Google Map nyo lang yung Paradise Ranch. So yun o Tarlakeños, mag-start tayo dito sa I Love Bamban. So puntahan natin yung kanto ng grotto. So pag mula dun sa I Love Bamban sa Bamban Bridge, malapit lang itong kanto grotto. So you know the drill guys, kung alam nyo nang puntahan yung Bella Montana Farm saka yung Goshen, so papasok lang kayo dito guys. So yun o Tarlakeños, diretso lang tayo, gamalagpasan natin yung Goshen at saka yung Bella Montana Farm. So again, yung isang landmark is itong grotto dito sa Lourdes, Bamban. So marami na rin mga bikers. Dito tayo sa kanto ng Goshen. So yan, lalagpasan natin yung kanto. Tarlakeños ulit. So isa sa pinaka landmark papuntang Gazebo View Park, itong tulay dito sa Bamban. So itong naman na tulay. So ingat lang kayo sa pinakabukan is may hams siya. So sa dulo may hams din siya, baka hindi nyo mapansin guys. So diretso lang tayo. Pagdating nyo dito sa may Bamban Eco Trail, Santa Rosa Trails Jump Off, so kakaliwa lang kayo guys. So huwag kayo diretso doon, kaliwa lang tayo. Ito yung papuntang way ng Bella Montana Farm. So yun guys, no, mag-start kayo dun sa pakaliwa, tapos nyo So ito yung paakyat ng Bella Montana Farm. So lalagpas pa tayo dito papuntang Gazebo View Park.
andito na kayo sa kantong to. So itong kantong to isa Paolilan tsaka sa Balakbak. So dito tayo dadaan sa Bambanyaco Trails Paradise Ranch to, 2.7 kilometers. Yan guys, diretso lang tayo dito. 'Yan. So, Picho Monikayo Barangay Kalumpang. So yun guys, pinaka-sign niya. So diretso lang tayo dito. Yun guys, mag-iingat-ingat din hindi ganon kaluwang yung daan. So isa sa pinaka-landmark nyo is itong Monikayo Elementary School. So diretso lang tayo guys. Oh. Yun, may rough road tayo madadaanan. So hindi diretso yung sementadong daan. So yung pinakaharap nila guys, hindi pa nila pinalitan. So nakalagay pa rin sa pinakaharap nila is Paradise Ranch, so, or yung Sukovia. So maaga pa, so 6:30 pa lang guys. So wala pang pumapasok, walang guard. Walang guard. So dito rin pala mismo yung Sukovia. So yun, no, talagay nyo sa magmula doon sa kantong papasok dito sa Gazebo View Park is nasa 7 minutes lang yung biyahe natin. Sir, good morning. Morning po. Na-coordinate ba sa inyo sir yung mag-vlog sa Exploring Tarlac? So yun guys, papasok na tayo dito sa Gazebo View Park. So lahat ng sir dito na. So ito guys, may rules and regulations sila. Yan. Ang luwag. So may CR sila dito tsaka tindahan. Oh, Gazebo View Park. Lagay nyo sa marami na rin tao dito sa loob. So hanap lang tayo ng parkingan natin. So
Good morning Tarlakeños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, na-invite tayo dito sa Gazebo View Park o formerly Paradise Ranch. So open sila 7 AM to 10 PM. So pinaka-entrance fee nila is 50 pesos. Yun guys, take note, may dalawang CR sila dito. So kung aabutan kayo dito is walang problema. So sa lahat naman ng gustong mag-camping dito guys, so bring your own tent. So pinaka entrance nila is 150 pesos, 6 PM to 6 AM. So yun guys, ano ba yung asahan nyo na makikita nyo dito sa Gazebo View Park? So meron silang view deck. So kung ngayon is nandito ako sa Swing Forest. So meron din silang lake. So kung may pamingwit kayo guys, pwede kayong magdalang pamingwit. So pwede kayong mamingwit ng mga isda guys sa pinaka-lake nila. So meron din silang botanical garden. So I think malapit siya dito sa may Little Baguio nila. So pababa kayo papunta dun guys. And then yun bali yung 3 years old is free naman sila guys. So free ng entrance fee. So yun guys, nandito na nga ako sa Gazebo View Park sa pinaka view deck nila. So dito yung sa bandang ilalim. So banda doon is nandun yung pinaka gazebo nila. So mamaya pupuntaan natin guys. So ito, papakita ko yun sa inyo kung anong view dito sa Gazebo View Park guys. Anywhere you go, give it on. Anywhere you say, anywhere. Galit sa'yo. Tama kayo sa vlog So yun guys, nandito na ako sa pinaka view deck ng Gazebo View Park. So ito yung pinaka gazebo sa pinakalikod ko. So sa lahat ng gusto mag prenup, so open din si Gazebo View Park sa lahat ng gusto mag photoshoot dito guys. So coordinate na lang kayo. So meron naman silang page. So i-PM nyo lang sila guys. So later guys, pupunta kami dun sa pinaka botanical garden nila, saka sa may Little Baguio, then sa bonfire area, tsaka yung Christmas house. So ngayon mag-almusal muna kami dito sa Swing Forest guys. So yun Tarlakeños, sa bali pumunta natin yung botanical garden, tsaka yung Little Baguio. So kailangan namin magmotor kasi medyo malayo ata siya. Guys, pwede siyang lakarin guys. So para medyo ma-exercise na rin kayo. Mataas pala siya. So
marami na rin tao dito sa pinakataas. So yung Tarlaqueños, no, dito na nga ako sa mismong Little Baguio. So ito yung pinaka area nila for camping. So may dalawang CR sila sa pinakailalim, guys. So walang problema kung sakaling madatnang kayo dito. So yun, guys, no, papakita ko sa inyo yung pinaka view. So yun, guys, no, sobrang lamig ng klima, tapos maraming mga pine trees na nakapalibot dito. So siguradong marirefresh kayo. So papakita ko yung pinaka view dun sa pinaka view deck nila dito. So ayan, guys, no, makikita nyo ang daming nagka-camping. So yun, Tarlaqueños, pupunta tayo dun sa pinaka botanical garden nila, tapos hanapin natin yung Christmas house. So yun, Tarlaqueños, i-check natin yung pinaka view dito sa pinakataas. So yung Tarlaqueños, nandito nga ako sa may pinaka-lake nila. So makikita nyo ito. So sa pinakalikod ko, ito yung pinaka-lake siguro. So pwede kayong dito mamingwit ng mga isda, guys. Magdala lang kayo ng sarili yung pamingwit. Yun, guys, so next pupuntahan natin yung botanical garden nila. So nasa pinakarap lang nito, tapos yung Christmas house. So yun na talaga nyo, sa packet na ako dito sa pinaka Christmas house nila sa pinakataas. So yun. So maraming nagpipicture sa harapan ng Christmas house. So nandito ako sa pinakataas. So ito yung view sa pinakataas, guys.